Bilang paghahanda sa undas, pinangunahan ni Mabalacat City Mayor Jill Aquino ang malawakang inspeksyon at paglilinis sa Municipal Cemetery sa Barangay San Francisco nitong Miyerkules, October 29. Kasama ng alkalde ang ilang miyembro ng sangguniang panglungsod at barangay officials sa isinagawang pag-iikot para matiyak ang kalinisan at kaayusan sa pagdagsa ng publiko sa darating na undas. Aniya, ilang linggo na silang abala sa paghahanda sa mga sementeryo, kabilang ang pagpuputol ng damo at paglalagay ng karagdagang ilaw. Para ilang weeks na po tayo nagpapalinis at nagpapapintura po at pinalakas natin, nagdagdag tayo ng mga ilaw para po sa paghahanda nitong undas na to. At kasama po namin ang mga city officials po lang dito, nag-inspect po kami kung ano naging resulta ng ating advice at instruction sa pagpapalinis at pagpapaganda ng ating public cemetery. Handa na rin daw ang iba't ibang tauhan para tiyaking ligtas at maayos ang daloy ng trapiko para sa mga bibisita sa sementeryo. Para sa kaayusan at kaligtasan ng bawat isa, lahat ng mga PNP natin, together with the CDRMOs at City Health Office, ay lahat po yan nakadeploy. Layunin umano ng aktibidad na matiyak ang kaayusan sa paggunita ng Undas 2025 para sa lahat ng Mabalakenyo. Kasama si Riniela Tugay, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Umaasa raw ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP na maibabalik ng simbahan at mga mananampalataya ang tunay na kahulugan ng All Hallows Eve o bisperas ng All Saints Days. Anila, ang orihinal na layunin ng bisperas tuwing October 31 ay unti-unti nang napapalitan ng mga temang may kinalaman sa pananakot, multo at masasamang espiritu. Giit ni CBCP Office for the Postulation of the Causes of Saints, Chairperson Bishop Renato Mayugba, ang undas ay panahon ng pagninilay, panalangin at paggunita sa kabanalan ng mga santo at sa mga mahal sa buhay na yumao, at hindi na mga demonyo at lost souls na madalas itampok sa mga modernong selebrasyon. Dagdag pa ng CBCP, tungkulin ng simbahan na ituwid ang paglihis sa tradisyon upang mapanatiling makabuluhan at makadiyos ang pagdiriwang ng undas. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Hanggang ngayon, lubog pa rin sa baha ang ilang bahagi ng bayan ng Masantol, Pampanga. Sa loob ng mga nagdaang buwan, umabot na sa 26 barangay ang apektado, dahilan para malagay sa alanganin ang paggunita ng ilang residente ngayong undas. Isa sa mga lubog ang Masantol Public Cemetery sa Barangay San Nicolas, isa sa pinakamatanda at pinakamalaking libingan sa bayan. Ayon sa 68 anyos na kagawad ng barangay na si Homer Pangan, matagal ng problema ang baha sa lugar at para bang hindi na ito nawawala. Siguro hanggang 5 years maniba niyang lumbog ng public cemetery ang po retang private cemetery kaya ni siguro tinaliman ban. Paliwanag niya, isa sa pangunahing rason ay ang high tide na umaabot hanggang sa mga libingan. Itapin maniba niyang kinain pinatubo ang po yung high tide, medyo may raguling high tide ngayon anti kanita, kaya man mirarasa na high tide kayo ngayon po. Adadanasan mi na po itang high tide maragol. Kaya po, alos lalbog la po rin kayo kaming purok. Malaking salik din umano ang mga flood control project na tila napabayaan o posibleng ghost project na lamang. Dalan po, guling siguro po itang flood control gagawan da hanggang ini po ay pa
makakay. Kaya po, ing danom po high tide, nilulubketi po makabebehan po pong masantol. Kasi po, Pampanga River na po, dengan pong flood control kakayandakin, impong Nueva Ecija, impong Rosala yan, indanom po, punta po kay Katamo, impong Bandang Babo, kaya nga po tataglos, suling kaya niya po kasing papuntang dagat kaya ni pong Pampanga River. Dahil dito, taon-taon ay pakaunti ng pakaunti ang mga dumadalaw sa sementeryo. May ilan na ring napilitang ilipat sa mas mataas na lugar ang labi ng kanilang mga mahal sa buhay. Diritak la, ring aliwa po kasi, lalako doon po ring metera po kaya ni, lilipat doon po ka ring, limbawa po yung Lakeview na po, medyo matas yan pong bagyayan. Maging ang katapat na private cemetery, halos hindi na rin mapakinabangan dahil sa lumot at tubig baha, ayon sa ilang residente na nakausap ng CLTV36 News. Samantala, nagsagawa ng sandbagging at inspeksyon ng LGU sa pangunguna ng Masantol Municipal Risk Reduction and Management Office o MDRRMO nitong Lunes, October 27 bilang paghahanda sa undas. Prioridad raw ng LGU ang kaligtasan at kalusugan ng mga residente. Ayun po, nag-conduct na po kami ng sandbagging para may madaanan yung mga tao dun sa lubog na part. Tapos may nag-clearing operations na rin kami. Tapos naglagay din po kami dun sa talaga hindi na accessible. Maglalagay din po kami ng mga tirikan ng kandila sa harap para kung sakali doon po sila magtirik ng kandila. And then plansyado na rin po yung aming deployment plan. Tapos naka-ready na rin po yung mga logistics na gagamitin. Batay sa datos ng MDRRMO, may kabuuang 7 sementeryo sa Masantol. 6 sa mga ito ang patuloy pa ring nakararanas ng pagbaha. Sa kabila ng mga pangakong proyekto, nananatiling tanong ng mga Masantolenyo kung kailan matutuldukan ang kanilang kalbaryo. Malinaw na kahit ang mga yumao ay biktima rin ng korupsyon sa mga flood control project. Aisel Fernando, CLTV36 News. Sa paggunita ng Undas 2025, muling pinalalahanan ng San Fernando City Public Order and Safety Coordinating Office o SIPOSCO ang lahat ng Fernandino at mga bisita na panatilihin ang disiplina, kaayusan at paggalang sa pagdalaw sa mga sementeryo at memorial park. Matagal na ho tayo naganda dyan dahil nga po yung ating remembrance ng ating mga sumakabilang buhay ay ginagawa ho natin taon-taon. Kaya automatic na ho yan sa pamahalaang lokal, especially ho sa aming departamento. Meron na ho kaming mga initial na preparation na ginagawa. As I speak right now, ongoing ho yung pagbaba ng mga logistics namin sa mga crucial areas na babantayan ho natin during the celebration of Undas. Yung pong ating mga sementeryo. Ayon sa HEPE, all systems go na ang preparasyon ng lungsod. Nakabuo na rin sila ng incident management team na binubuo ng mga kinatawan mula sa iba't ibang tanggapan ng local at national government upang matiyak ang kahandaan at mabilis na pagtugon sa anumang sitwasyon. And of course, meron na rin tayong nakabuong incident management team. It's a composition of different departments and agencies from the national government para po tumugon po sa magiging pangangailangan in terms of response sa ating pong mga sementeryo. Tiniyak din ng SIPOSCO ang maayos na koordinasyon sa mga barangay at pribadong sementeryo para sa seguridad ng publiko. Yes, actually, yung ating coordination, it's a combination of coordination with the private sector, yung pong mga private na sementeryo, and likewise naman po yung sa mga barangay. So, again, composite team po yung ating pong magiging deployment. Meron tayong kasama sa barangay, meron tayong kasama sa PNP, yung pong sa SAFRO natin, yung sa CDRMO, at pati po yung sa BFP. Sa inilabas na abiso ng SIPOSCO sa kanilang social media account, ilang paalala ang dapat tandaan ng publiko.
Alamin ng mga patakaran ng sementeryo o Memorial Park, tiyaking nasa maayos na kondisyon ng mga sasakyan bago bumiyahe. Iplano ang pagbisita upang maiwasan ng mabigat na trapiko. Gamitin ang carpooling o pampublikong transportasyon kung maaari. At higit sa lahat, sumunod sa mga traffic rerouting at tagubilin ng mga enforcer. Kailangan po talagang iplano po ng maigi yung kanilang pagbiyahe dahil we're expecting a substantial increase in the volume of vehicles dahil nga po magsisiuwian po yung ating po mga kababayan sa kanilang mga probinsya at mga syudad. Siguraduhin pong nasa kondisyon po yung kanilang sasakyan and especially po yung kanilang mga sarili. Lalong-lalo na ho kung magmamaneho. Lagi hong isalang-alang yung safety po ng sarili at yung pong magiging kasama nila while nag-travel po sa ating pong mga lansangan ngayong paparating pong undas. Bukod sa trapiko, nagpaalala din ng si POSCO sa mga bibisita na sundin ng mga patakaran sa loob ng mga sementeryo. Kailangan po pag nandun na ho tayo, yun ho talagang purpose ng pagpunta doon ng ating pong gawin. Yung pong ipinagbabawal ng mga administration ng mga cemetery ay kailangan ho nating sundan para hindi ho tayo magkabirya. Like for example po, yung pagbabawal ho ng pagdadala ng mga deadly weapon, yung pong unnecessary na mga gamit na hindi na dapat dinadala, ay wag na pong dalhin. Dagdag pa ni Clemente, panatilihin din ang kalinisan ng sementeryo at huwag iasa ito sa iba. Kailangan po, observe din po yung kalinisan po within our cemeteries. Alisin na po sa kaisipan nila na yung thinking na mayroong maglilinis para sa kanila. Mas mainam po sana na after po nilang makapag-celebrate ng kanilang ng undas ay maging malinis din po pagalis po nila sa kanilang mga puntod na pinupuntahan. Kasama si Aisel Fernando, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Paigtingin ng Philippine National Police o PNP ang kanilang presensya sa mga komunidad at business areas para sa paggunita ng taong bayan sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay sa una at ikalawang araw ng Nobyembre. Naglabas ang direktiba si Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Natates Jr. sa lahat ng unit sa bansa na palawakin pa ang patrol operations at makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at barangay officials. Hakbang raw ito upang makagawa ng mga estratehiya at maiwasan ang iba't ibang krimen tulad ng pagnanakaw habang ang mga pamilya at mga negosyante ay bumibisita sa kanilang namayapang mahal sa buhay sa mga sementeryo. Pinahiyuhan din ng opisyal ang publiko na magdoble ingat bago umalis ng kanilang mga tahanan. Tiyakin raw na nakalakang mga pinto at mga bintana. Huwag kalimutang mag-unplug ng mga appliances at ipaalam sa mga kapitbahay at barangay officials kung aalis. Kaagad ding magsumbong sa mga otoridad, tumawag sa hotlines o sa social media kung may mapapansing kahina-hinala. Aabot sa 31,200 PNP personnel ang ide-deploy sa 5,065 na sementeryo, memorial parks, columbaria, maging na mga pangunahing lansangan mula October 29 hanggang November 3 bilang bahagi ng PNP security operations sa undas. Suportado naman ang kapulisan ng 11,700 members ng Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard. May karagdagan din na 29,900 force multipliers tulad ng barangay tanods, radio groups at NGOs na aalalay din para siguruhin ang ligtas na undas. May nakaposisyon din na 5,169 na police assistance desk sa buong bansa na antabay sa publiko bukod pa sa mabilis na responde kung kinakailangan. Tututukan din ang daloy ng trapiko upang maging maayos at mapayapa ang paggunita ng Todos los Santos ng taong bayan. Samantala sa October 31, nakatakdang itaas sa full alert ang PNP sa National Capital Region. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.
Muling ipapatupad ng Metro Pacific Tollways Corporation ng MPTC ang Motorist Assistance Program nito bilang bahagi ng paghahanda para sa kaligtasan at maayos sa biyahe ng mga motorista at commuters sa undas. Ilalarga na ang biyaheng arangkada ng MPTC Miyerkules, October 29 hanggang Lunes, November 3 na may layuning paigtingin ng safety operations sa pamamagitan ng personal deployment, 24/7 na traffic monitoring at kahandaan ng quick response teams. Ang MPTC ang operator at maintenance provider ng North Luzon Expressway o NLEX, Subic-Clark-Tarlac Expressway o SCTEX, NLEX Connector, Cavite-Laguna Expressway o CALAX, Manila-Cavite Expressway o Cavitex at Cebu-Cordova Link Expressway o CCLEX. Aabot sa 2,000 kawani ng MPTC ang magmamando sa lahat ng expressway kasabay ng pakikipag-ugnayan sa Philippine National Police, local government units at iba pang mga ahensya. Magsasanib naman ang MPTC at ang PEA Tollway Corporation na subsidiary ng Philippine Reclamation Authority sa pangangasiwa ng Cavitex. Magbibigay ng libreng towing ang korporasyon para sa Class 1 at Class 1M vehicles para sa CCLEX sa pinakamalapit na exit mula alas 6 ng umaga ng October 30 hanggang Lunes, November 3. Ipagpapaliban din ang pagkukumpuni ng mga expressway sa nabanggit na petsa para sa mabilis sa daloy ng trapiko. Maghahatid ng libreng tubig, libreng wifi at charging station sa mga piling lugar ang MVP Group na kinabibilangan ng MPTC. Maaari ding gamitin ng MPT Drive Hub app para sa real-time traffic updates, reloading ng RFID at road assistance. Payo nito na planuhing mabuti ang gagawing biyahe at iwasan ng peak hours, partikular sa Miyerkules ng hapon, Huwebes ng hapon hanggang Biyernes ng gabi, umaga ng November 1, hapon ng November 2 at umaga hanggang tanghali ng November 3. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Patuloy umano ang pamahalaang panlunsod ng Mabalacat, Pampanga sa kanilang kampanya kontra iligal na droga. Kabilang sa mga hakbang na isinagawa ng LGU, ang surprise drug testing sa Mabalacat City Bus Terminal sa Barangay Dao nitong Lunes, October 27. Ilang drivers at mga konduktor ang sinuri para sa ipinagbabawal na gamot. Katuwang sa nasabing aktibidad, ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Pampanga, Philippine National Police at Clark Airport Interdiction Unit. Layunin ng operasyon na tinawag na Oplan on the Spot na tiyakin ang kaligtasan ng mga pasaherong babiyahe upang gunitain ang araw ng mga patay. Nagsagawa rin ng sweeping at inspection ang mga K9 team sa mga bagahe ng mga commuter upang walang mailusot na anumang kontrabando. Sinuri rin ng mga otoridad ang kalagayan ng mga sasakyan. As of 12 noon ng October 28, wala pa rin inilalabas na resulta ang Mabalacat City LGU ukol sa drug testing. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Mahigit 2,200 volunteers ng Philippine Red Cross o PRC ang nakadeploy sa iba't ibang panig ng bansa para tiyakin ang ligtas at maayos sa paggunita ng undas simula October 30 hanggang November 2. Ayon kay Gwendolyn Pang, Secretary General ng PRC, 2 linggo nang naghahanda ang organisasyon kabilang ang paglilista ng volunteers, refresher trainings, briefings at orientations para sa mga itatalagang team. May kabuuang 295 first aid stations ang itatayo ng PRC sa mga sementeryo at pampublikong lugar, mula naman sa 170 ambulansya, 66 ang nakadeploy, habang naka-standby naman ang iba pa para sa emergency response. Magkakaroon din ng 100 foot patrol team sa mga lugar na hindi madadaanan ng mga sakyan, gaya ng makikipot na sementeryo, resorts at matataong lugar. May 59 na mobile units din at 155 welfare desks sa mga piling lugar sa bansa. Pupwesto ang mga volunteers sa 200 sementeryo, kabilang na ang 25 lugar na malapit sa mga sikat at tourist spots. May mga pwesto rin ng PRC sa airports, seaports, highways, bus terminals,
barangay halls at mga gasolinahan. Tututok ang welfare desk sa mga batang nawawala o mga individual na kailangang makontak ang kanilang mga kaanak, pati na rin sa mga nawawalang gamit. May pagkain din na ibibigay sa mga na-stranded na pasahero. Noong nakarang taon, umabot sa 11,000 katao ang natulungan ng PRC. Karamihan sa kanila ay may minor injuries tulad ng galos, paso, kagat ng insekto, pagkahilo, pananakit ng dibdib at alta presyon. Habang ang mga malubhang mga kaso ay kaagad na dinala sa pagamutan. Pinayuhan ni Pangang publiko na tiyakin ang malusog na pangangatawan, siguraduhin ding nakasara ang tahanan bago umalis at travel ready na ang inyong mga sakyan bago bumiyahe. Iwasan din ang pag-post ng travel plan sa SOCMED at ihabilin ang iiwang bahay sa pinagkakatiwalaang kapitbahay o kamag-anak. Para sa anumang emergency, maaaring tumawag sa PRC Hotline 143 para sa agarang tugon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Tiniyak ng Department of Energy o DOE na sapat ang supply ng kuryente sa buong bansa habang ginugunita ang undas. Patuloy daw ang koordinasyon ng DOE sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, mga power generation companies, distribution utilities at electric cooperatives para mapanatili ang tuloy-tuloy na power supply ngayong long weekend. May nakahandang contingency measures na raw sakaling tumaas ang demand o magkaroon ng localized power interruptions. Magbabantay ang NGCP at distribution utilities para agad na makapagpadala ng technical personnel kung kakailanganin. Nakikipag-ugnayan din ng DOE sa mga kumpanya ng produktong petrolyo para mapanatiling sapat ang inventaryo ng gas at diesel, lalo na sa gasoline station sa mga pangunahing lansangan. Kasabay nito, magbabantay rin ng ahensya sa presyo ng langis para maprotektahan ng consumers laban sa overpricing o pananamantala. Para naman sa electric vehicle owners, may access sila sa 1,223 charging ports sa buong bansa. Kabilang ang 706 sa NCR, 268 sa North at South Luzon, 221 sa Visayas at 28 sa Mindanao. Pinaalalahanan din ng DOE ang publiko na maging maingat at matipid sa paggamit ng enerhiya, lalo na kung aalis ng bahay ng matagal. I-unplug ang mga appliances para iwas phantom load at siguraduhin ang maayos na electrical connections para makaiwas sa short circuit at sunog. Pinapayuhan din ng mga motorista na magplano ng biyahe, i-check ang sasakyan para sa fuel efficiency at kung maaari, mag-carpool o gumamit ng public transport. Sa mga sementeryo naman, gumamit ng ilaw na matipid sa kuryente at itapon ng tama ang mga baterya. Kasabay ng pag-alala sa mga namayapang mahal sa buhay, hinihikayat ang DOE ang lahat na isabuhay ang energy efficiency at tumulong sa pangangalaga ng kalikasan para sa mas sustainable na kinabukasan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Taon-taon, isa sa mga kinagawian ng mga Pilipino ang maagang paghahanda para sa undas. Kabilang dito ang paglilinis ng mga puntod, pamimili ng kandila at bulaklak, pati na rin ang pagpipinta ng nicho ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ngunit ngayong taon, kakaunti pa lamang ang mga nakikitang naglilinis sa Campo Santo de San Fernando, isa sa old cemetery sa lungsod ng San Fernando, Pampanga. Ilang araw bago ang undas, ganito ang sitwasyon dito sa Campo Santo de San Fernando sa Pampanga. Umabot hanggang ilalim ng tuhod ang baha, bunsod ng sunod-sunod na pag-ulan nitong mga nakarang araw. Ayon kay RJ Rivera, isa sa mga caretakers sa Campo Santo, mahigit 10 taon na siyang naglilingkod sa sementeryo, ngunit ito raw ang unang pagkakataon
na naranasan nilang bahain ang lugar. Sabi mo po, ang bagyong may magdato. Kahit na pong lunes, minura na naman. Atin po nila kahit. Pero may kinate na po, hindi tangay ang bagyong ito. Kaya po may diretsyo na naman dyan. Dagdag pa niya, marami na sana ang nagsimula ng maglinis ng mga puntod kung hindi lamang naapektuhan ng baha ang libingan. Para mong pacheundas, dahil na po rin makatambay. Kung alam dyan. Pero kung ating dyan, malagad na lang po rin ang alwakan. Sa kabila nito, may ilan pa ring nagpupunta sa sementeryo upang masimulan na ang kanilang paghahanda. Gaya ni Tatay Christopher, na abala sa paglilinis at pagpipintura ng isang museleo. Kwento niya, maaga nilang sinimula ng paglilinis upang makaiwas sa dagsa ng mga tao sa mga susunod na araw at hindi gahulin sa oras. 10 years na kayo pong maglinis kayo ng museleo na po ng boss me. Yan pa po mo ikadalom kayo ng harap kayo. Masakit po, uling makalubog po. Na pong alagay sa kayo kaya makalub. Punta po kasing malapit na yung undas. Masaya na po yung maglinis. Bakanta po kaya matagal kayong oras. Ang Campo Santo de San Fernando ay nasa ilalim ng pamamahala ng Archdiocese ng City of San Fernando. Sa kasalukuyan, nagsasagawa na ng mga akbangang pamunuan upang maibsan ang epekto ng baha. Patuloy nilang pinapampang tubig baha palabas ng sementeryo upang matiyak na magiging ligtas at malinis ang lugar bago pa man ang November 1. Samantala, patuloy pang nakikipag-ugnayan ang CLTV 36 News para sa opisyal na pahayag ng Archdiocese kaugnay sa sitwasyon ng sementeryo at iba pang mga ginagawang hakbang sa paghahanda para sa undas. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Kasabay ng inaasahang pag-uwi ng libo-libong Pinoy sa kani-kanilang probinsya upang gunitain ang undas, nakahanda na ang mga otoridad para tiyaking ligtas at maayos ang magiging pagdagsa ng mga tao sa sementeryo, pantalan, paliparan at lansangan sa buong bansa. Sa isinagawang media forum ng Department of the Interior and Local Government at Philippine National Police nitong Martes, October 28, inihayag na mahigit 50,000 police personnel ang ide-deploy sa iba't ibang lugar sa bansa. Mula rito, higit 2,000 ang itatalaga sa mga airport, 1,771 sa mga bus terminal at mahigit din 1,000 sa mga pantalan upang umalalay sa dagsa ng mga biyahero. Samantala, pinakamarami ang i-assign sa mga sementeryo at kolumbarya kung saan halos 36,000 na pulis ang magbabantay para mapanatili ang kaayusan. Hindi rin pababayaan ang mga motorista dahil nasa mahigit 6,000 personnel ang itatalaga sa motorist assistance hubs at pangunahing lansangan para sa traffic at road safety. Bukod sa PNP, may dagdag pang 16,592 uniformed personnel mula sa Bureau of Fire Protection, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard at iba pang ahensya na tutugon sa emergency at public assistance. Kasama rin sa pagbabantay ang halos 46,000 na force multipliers mula sa mga hanay ng barangay tanod, radio groups at civic organization. Kaugnay nito, naka-heightened alert o Code Blue na ang BFP at PNP simula nitong Martes, October 28. Itataas ito sa Code Red o Full Alert status pagsapit ng October 30 hanggang November 2. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Habang milyon-milyong kababayan ang umuuwi sa probinsya para sa undas, nagbabala ang Philippine National Police sa posibleng pagdami ng online scams kabilang ang mga peking Airbnb bookings at rent-tangay scheme. Paiigtingin umano ng kanilang Highway Patrol Group ang information drive sa mga biyahero upang maiwasan ang mga insidente ng panloloko kung saan hindi na ibabalik ang mga nirentahang sasakyan matapos kunin ng mga suspect. Maglalabas din ng advisory ang Anti-Cybercrime Group para gabayan ang mga uuwi sa probinsya at magbabakasyon, lalo na sa mga online booking platforms na masyadong mura at kahina-hinala. Bahagi umano ito ng direktiba para matiyak ang ligtas, maayos at scam-free na undas 2025, kasabay ng patuloy na paalala na magdoble ingat sa anumang alok na umano'y too good to be true. Tiniyak din ng PNP na tuloy-tuloy ang checkpoint operations at anti-crime patrol sa buong bansa
upang mapanatili ang pagbaba ng mga kaso ng pagnanakaw, robbery at car theft sa panahon ng undas. Nanawagan din sila na agad i-report ang anumang kahina-hinalang aktibidad upang hindi makalusot ang mga scammer. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.